Amen. Tayo po'y pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, ay magsisimula na po kaya ang lahat na po ay magsipaghanda. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay magsiparito upang tayo na po mga minamahal ay makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved preachers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboyer, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga Facebook viewers, amen, at sa ating mga beloved viewers sa YouTube channel, praise the Lord, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas. Amen. Sapagkat mga minamahal sa pagpupuri, may kapangyarihan at ito po ay nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung mayroon tayong mga problema, suliranin sa buhay, dumaranas tayo ng mga titinding pagsubok, mga minamahal, wala tayong kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Amen. Iisa lamang ang kasagutan sa bagay na yan, mga minamahal. Amen. Ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng isang puno, kapag nagpuri ang puno, mga minamahal, amen, nalalaglag yung mga tuyong dahon. Nalalaglag yung mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen. Kahit sa mga tunay na totoong Kristiyano, mga minamahal, tunay na anak ng Diyos, kapag nagpuri sa ating dakilang Diyos, katulad ng mga sanga, ng mga tuyong dahon, mga minamahal na nalalaglag, kapag ang puri na pupuri, ganun din sa atin, mga minamahal. Amen. Isa-isa, mga minamahal, magkakandalaglagan ang ating mga problema, mga karamdaman, mga suliranin, mga minamahal, amen, yung ating pong mga puso at isipan, bibigyan ng kagalakan at kapayapaan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, laging nagpupuri, hindi tumitigil, mga minamahal. Amen. Kaya kung tayo nagpupuri, mga minamahal, kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At kung kasama natin ang ating dakilang Diyos, tiyak ang ating tagumpay, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sinasabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord na huwag po nating pabayaan ang ating pagkakatipon katulad ng iba, mga minamahal. Amen. Kundi tayo mga aralan sa isa't isa. Lalo na't ating namamalas, mga minamahal. Amen. Na nalalapit na po ang araw ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya't ang mga tunay na anak ng Diyos, laging maghanda po, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi natin alam kung anong araw, anong oras ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. At kailangan maaga po tayo sa pagdalo upang maka-join pa po tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, marami pong salamat sa pag-iingat mo po sabot sa amin malampay noon. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalo mo sabot sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa mga oras na
na di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin. Hugas na linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Ipagkalo mo po sa aming pong darling beloved Norway Evangelist Pastor Wildy Estrada Almero. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po umalapay Jesus ang bawat yugto ng iyong banal na gawain umalapay noon. Hallelujah. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga beloved Assis, hallelujah, sa mga papuring awitin, umalapay noon, na iaalay, umalapay noon ng mga pinagpalang mga awit, mula sa mga kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, beloved Jesus, Finest Generation Choir, sa aming mga minamahal mga kapatid, na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat sa iyo, hallelujah, samahan mo po sila, umalapay noon, hallelujah, sa mga beloved testimony leader, sa mga beloved Assis, sa mga kukuha ng mga magpapatutuo, umalapay noon, gabayan mo po sila, umalapay noon, hallelujah, sa pagbibigay, na aming kasabong bahagit handog, susi ng pagpapala, umalapay noon, buksan mo pong pangunaw, kaisipan ng bawat isa, at patuloy mo po kaming turuan, tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban, higit sa lahat, sa iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, umalapay noon, sa aming mga minamahal na kapatid na maglalakbay, patungo po sa iyong banal na gawain, patnubayan mo po sila, ingatan mo po sila, paratingin mo po ng maluwalhati, i-provide mo po ang kanilang pamasaykal sa sasakyan, at aming hinihiling, umalapay Jesus, hallelujah, na patuloy mo po kaming samahan, kumilos ka sa aming kalagitnaan, puspusin mo kami, umalapay Jesus, ng iyong Santong Espiritu, at sa makapangyarihang pangalan, pinakamamalapan sa Kristo, sa urang dalangin ng aming pong darling beloved Norway Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal magpupuri sa ating dakilang Diyos, ating pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating mong beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God. Sa oras na may namahal, tayo po'y magburi sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Tayo po muna yung mawit ang isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Hallelujah. There's no problem to be God cannot solve it. There is no mountain to top He cannot move it. There's no storm so dark God cannot calm. There is no sorrow to deep, God can soothe it. If He carried away of the world up and shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world up and shoulder, I know my sister that He will carry you. There
God can solve it. There's no mountain too tall He cannot move it. There's no storm too dark God can calm it. There's no sorrow to deep He can soothe it. If He carried away all the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried away all the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. Gaano man kabigat ng iyong suliranin, singtaas man ng bundok kanyang matitinan. Kahit bagyong kay dilim pagliliwanagin, bawat kalungkutan mo'y kanyang papawiin. Kung nakaya niyang pasanin sa lanang mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang tinubos, sa buhay mo'y lagi na hanapay ang Diyos ang wika ni Jesus, ang may pasabi sa akin magpahinga. Kung nakaniniyang pasarin sa lanang mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang isang tao sa krus
kanyang tinubos sa buhay mo'y lagi na karamay ang Diyos. Sa buhay mo'y lagi na karamay ang Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan laging litong-litong, Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Yes, Lord, hallelujah. Landas ko ay nasa kadiliman, dirihan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasang, tila ba wala nang katapusan. Na si Kristo'y aking narangkuan. Yes, Lord, hallelujah. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y daring binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking buhay, lahat ng hirap hinaparang. Is Lord, hallelujah. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa gilanan. Pag-ibig niya'y laging namabas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam saan ang tungo. Sipan ay laging litong-litong, ikaw naman landas ko ay nasa kadiliman, dirihan ay lalakaran. Hirap at lungkot ay laging basa, tila ba wala ng katapusan. Nang
si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinabaran, ang buhay ko'y dahil pinagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dahil pinagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang dulo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay dulo? Landas ko ay nasa kadiliman, iniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging basa. Tila ba wala nang katapusan? Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Ang buhay ko'y dahil pinagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, o wala kasi mong hirap. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging laban. O Jesus, salamat po sa iyo'y hilari po. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa mananagawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to Thee. Just a closer walk with Thee. The ground and Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, by the Lord, let it be. The truth, this word of toys and snare. If I food and Lord who cares, who will be my burden share? None but Thee, my Lord, none but Thee. But just a closer walk with Thee. Crown of Jesus, hear my plea.
daily walking close to you. Let it be, by the Lord, let it be all over the earth. That Spirit is moving all over the world. That's the province celebrating all over the world. There is a mighty revelation, the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets celebrate, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, but deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the province celebrate, hallelujah. Deep down, there was a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, all over the earth, the Spirit is moving. All over the world, as the prophets celebrate, hallelujah. All over the world, there was a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, the province celebrate, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I surely don't know that I've been born again. I surely know, like Jesus lives within. There are some things that I do not know. I know some things that I fail, but this one thing surely don't know, that I've been born again. I do surely don't know that I've been born again. I do surely don't know, like Jesus lives within. There are some things that I do not know, those are things that I play, but this one thing surely don't know, that I've been born again. I do surely don't know, that I've been born again. I surely don't know, like Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know some things that I play, but this one thing I'm surely not know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful night. Say thank you so much, there's Jesus. What a sun, Jesus, how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, there's skies so blue, all over singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful. To say thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time. To say thank you, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you.
There's Jesus, therefore being justified by faith. We have been with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. I live for there was Jesus, they have food ahead. I live for there was Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I live for there was Jesus, they have food ahead. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness is better than life. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with all the light. I want to be just like You, my Lord. For me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with all with a light. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy way. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with all the greater light. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy way. And to Thee, O Lord, who will live on my soul. And to Thee, O Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the vision that my name's right over me. Yeah, in the dark, on deep in shame. Yeah, in the dark, on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Show me Thy ways, so Lord. Teach me Thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Remember now
that since of my youth, remembered I, that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken, let my aims triumph over me. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised, and the city over God, in a mountain of holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's on Zion, the side of the golden city, oh, the great King. He's on Zion, the side of the golden city, oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and is greatly to be praised, and the city over God, in a mountain of this holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's on Zion, the side of the Lord's feet. He's on Zion, the side of the golden sea. Oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous. Let blessed be His glory forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole world with His glory. Amen, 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 and amen. Give to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look on. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator became our Savior, and oh yes, well let it is, Lord, hallelujah. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my bread, my sunshine, my only God, the great Creator became our Savior, and oh yes, well had He the promised glory,
ever-living story. My God who Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who sold us a ranger, a man so refused and now good He is. Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my only all, the great Creator, the King of Savior, and all His goodness will ever be. We to be happy, our goodness, and bring your spirit with every create and be happy. Oh, hallelujah. And bring your spirit with happy. Lord God, hallelujah. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take it out of the Holy Spirit from me. Restore and the peace, that joy of my soul anxious, and renew and spirit with and be. He'll let me out from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me out, up, He lifted me out from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa, na hiniligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos
Kailan pa ba, oh serve me, oh God, in all my heart. Right me and all my good, and see if there is some weekend ways of me. Who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, serve me, oh God, in all my heart. Right me and all my doors, and see if there be some wicked ways in me. Who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy sa aming buhay. Mamalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuloy sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, Lord, hallelujah. Itaas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuloy sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mga bagong season na iyong kasama. Mag-iingat, di ay maya't may pamamana sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nanago, hindi kanya hiwalaan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo.
ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayahin. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kakailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupuri. Paghalan ko'y nananatila, wala na sa'yong maihang. Awit ko iyong bingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupuri. Ang pangalan mo'y nanatila, wala na sa'yong maihahang. Awit ko iyong bingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, kapag sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, kapag sa'yo'y sumasam. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Hawinan ka ng may luwag. Dakilaan mo, tulihan ka sa puso ko. Ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilalang bumaguri siya. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawinan ka ng may luwag. Katalaan ko, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duhoy magtitiwala. Kay kanyang nilalang papurihin siya. O purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami papapagod. Kaya purihin ka, Lord, hallelujah.
Hinda, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Gumawa ng himala, mga sakit pinagaling, ang gudong pinatay, mga pilay pinalaran, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Kaya purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagpala, pagkat kami naghiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Kaya purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa din o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggan. Magagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa bukarawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarama sa bukarawan? Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa bukarawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa bukarawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarama sa bukarawan? Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa bukarawan. May kagladan sa aking puso, may kagladan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagladan sa aking puso. May kagladan sa aking puso, may kagladan sa aking puso.
magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sinagako, babalik dito upang tayo kunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nawitan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Siya'y naghagong upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa mali. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, good, good. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, pumping himself, pumping himself, pumping himself. It's all over me, oh, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's all over me, pumping himself, pumping himself, pumping him. He's all over me, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, it's bumping, bumping, bumping in my soul. You're singing, shouting, for you save home. Some people understanding, Jesus save us all. It's bumping, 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 bumping. He's bumping, bumping, bumping my soul. Singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save us all. It's bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy
Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga lahat. Magsabi ng Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. And praise God, ito ang sa minang ng papuring mga masayang awitin sa ating mga pasyon. Praise God. At tabi ito ulitin sa balakaway manumahal. Tabi dadalhin po sa ating mga malumanin na awitin. Ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. And praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. At bago po tayo umawit mga minamahal na mga papuring awitin, muli tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan para po sa kapakanan ng mga bagong dating. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababatian ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, umunapay noon. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po kaming lahat, umalapay noon. Lagisan mo po ang bawat papuring awitin, aming iaalay sa iyo. Hallelujah. Lagisan mo po ito, maging ang iyong abang lingkod, maging daluyan ng masaganang pagpapala sa aming mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawa, Luzon, Visayas, Mindanao. Pag-iingatan mo po sila, parating mo po sila ng maluwalhati. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo. At sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay patuloy. F po. Ang iibigin ko, sa iyo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa iyo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa iyo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa iyo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan, nakilaan pag-ibig mo. Puno ay iniwan mo upang maligtas ako, nakilaan habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko.
sa'yo lamang Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo, at sa langit na tahanan, ako'y kasama mo, dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, truno ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, iaalay, magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, truno ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan, kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita
upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, buwang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig. Isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba.
kaharian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, ninggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila
aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang lantasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahan mo maging ang aking buhay. Turuan mong ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahan mo maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahan mo maging ang aking buhay. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay
ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi namin patnubay sa landas na aming tinatahan. At dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala?
Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, namhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa amin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin.
Dalangin ko, damhin ang yakap mo. Hangarin ko, sundin ang loob ko. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang yakap mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Kahit pilitin kong puso ko'y maging matibay, ang kahinaan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba'y hapdi ang dulo? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, sa Kanya lang ako aasa, sa Kanya lang ako aasa. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before
kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga buwan, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus is changing me. Once I made a trip about faith, I've been going in His ways, oh Jesus is changing me. He's changing me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Though it's been slow growing, my heart is knowing that someday perfect I will be. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus, He's changing me. Once I made a turn about things, I've been going in His ways, oh Jesus, He's changing me. He's changing me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Well, it's been slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo, laging totoo. Di magmamaliw
pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, aming tagapagligtas, ang pag-ibig mo'y wagas. Ang Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumitindig. Ika'y aming mapupurihan, Panginoong Isus, magpakailanman. Ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihiging. Sa kasalan ay nagpapatawad, buong lubot ay ginagawad. Mga pangangailangan kanyang inilaan. Aming amang sadyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus, magpakailanman. Ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos na simula at wakas. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord and praising and serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. You got a long old friend, not enough for me, because I just love loving the Lord. Anything else that I do, come on and shout it from the mountaintop, proclaiming on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. All peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming on the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. Came down from the upper room where the Holy Ghost could pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind and fell on every one of them. And we that knew at Pentecost, praise
just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, oh, rejoice. Oh, rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Amen, amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost fire. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin natin natin pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Glory to God. God bless you po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, sa panguna po na ating solemn na awiting para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly ascended Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Divine Nir. Praise the Lord po sa atin pong mga beloved elder na kasama natin ngayon. At sa atin pong mga live webcast viewers sa Facebook at saka sa YouTube, praise the Lord. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. At sa inyo po, mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, mga minamahal. Glory to God. Kailangan wag nating tipirin ang ating pagpapalakpak, mga minamahal. Dahil hindi yung mga tumatayo dito sa pulpito, mga minamahal, ang ating pinupuri dito. Walang iba tayong pinupuri dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, glory to God. Alam niyo po, mga minamahal, dati-rati, itong portion na to ang iniiwasan ko. Ayaw kong magsuot ng puti. Hallelujah. At gusto ko po, tanghali na akong darating para hindi ako mailista sa, hallelujah, magpatutuo, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, sa hindi po, hallelujah, hindi ko po akalain, hallelujah, na ang Diyos ay may plano sa aking buhay, hallelujah. Yung iniiwasan ko pong portion, mga minamahal, itong pagpahayag ng buhay na patutuo, hallelujah. Ako man ay hindi karapat dapat, hindi basahan lamang ako sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Dati-rati, mga minamahal, hallelujah, ang aking iniisip nung nandun pa ako sa ibang bansa, mga minamahal, na
pag makauwi ako sa Pilipinas, di bale na magwalis-walis lang ako sa pastoral, magmaniho ng hallelujah, ating sasakyan dito sa pastoral. Hallelujah, hanggang dyan lang sa hagdanan ng aking hallelujah, desire, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay may plano sa aking buhay. Glory to God, hallelujah. Hindi ko po maiwasang, hallelujah, tumulo aking luha dahil sa kanyang pag-iingat sa akin, sa aksidente doon ako sa ibang bansa, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, yung aking karamdamang positive train diabetes na akala ko, hallelujah, katapusan ko na din. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y kanyang, hallelujah, pinagaling, mga minamahal. At ganun din po, nung na-COVID ako, mga minamahal, na umabot na po, hallelujah, na isunuko ko na po ang aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, hallelujah, hindi ko po maiwasang, hallelujah, maiyak, mga minamahal, hindi sa, hallelujah, anong kasiyahan, ngunit sa kagalakan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil hanggang ngayon, ako'y buhay na buhay pa at kapiling nyo pang magpuri, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, hallelujah, dito po sa testimony portion, mga minamahal, wag po natin ikahiya, hallelujah, ang magpahayag ng buhay na patutuo, mga minamahal, dahil ang patutuong ito, mga minamahal, ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ginamit lamang po tayo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, para tayo ang maglahad ng buhay na patutuo, yung mga totoong nangyari sa ating buhay, na dati-rati puno tayo ng hallelujah, bisyo. At grabe po ang pagkasuwayan natin ng araw, mga minamahal. At dahil na rin sa ating mga karamdaman, hallelujah, isang araw mayroong naghayo sa atin, mayroong dumaan na nag-sounding, may nakalagay doon sa pulitos na kung kayo ay may karamdaman, anong magklaseng karamdaman, hallelujah, ang bingi, ang bingi, hallelujah, pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung bulag, hallelujah, yung mga hopeless na po ang buhay, hallelujah, nung sila ay dumako sa ating banal na gawain, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sila po ay kinahabagan, pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, huwag po nating tipirin ang ating pagpapalakpak, mga minamahal, kapag nakapuntos po ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Itaas na natin ang ating mga kamay, purihin natin siya, mga minamahal. Dahil kapag tayo ay nandito, mga minamahal, hallelujah, kung lugo-lugo tayong dumating dito, kung tayo po ay nag-concentrate, mga minamahal, para po, hallelujah, pumuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano mang karamdaman, ano mang problema mo, mga minamahal, sigurado yan, itugunin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Formal po nating buksan, mga minamahal, yung testimony portion po, mga minamahal. At sa, hallelujah, mga kapatid po natin na mabanggit ang kanilang mga pangalan, kindly po, manalangin na po kayo ng time team sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus para maiwasan po, mga minamahal, yung mga nervyos na yan, i-cast out nyo po yan, mga minamahal, yung mga kaba na yan, hallelujah, manalangin kayo para yan po patalsikin, hallelujah, mga sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung mga kaba na yan at nervyos. At kindly lamang po, mga minamahal, kung ang inyong pangalan po ay mabanggit, mag-ready na po tayo, mga minamahal, at medyo lumapit na po dito sa harapan para pag natawag ang inyong pangalan, hindi po tayo matagal na, hallelujah, naka-standby, mga minamahal. Alalahanin po natin na ang banal na gawain na ito ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, glory to God. At maghanda po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Siya po ang unang magpahayag ng kanyang buhay na patutuo. At sumunod po ang ating beloved adult choir singing. At pangalawa po, magpahayag ng buhay na patutuo, ating beloved sister Nina Bakuyag. At ang pangatlo, ating beloved brother Marlon De Vera. At sundan po sila ng beloved children's choir singing. At ang pang-apat po, ang ating beloved sister Philly Ibanez. At sundan po sila ng ating beloved youth and
single choir singing, mga minamahal. At ang panglima po, ang ating ang inyong amang lingkod po, mga minamahal. At ang pang-anim po, ang ating beloved sister, Imelda Bigaong. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At formal na po nating buksan, mga minamahal, ang testimony portion, mga minamahal. At akin na pong tinatawagan ang ating beloved Brother Daniel Pereiras. Pakinggan po siya natin, mga minamahal, kung paano po sila pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Praise the the Lord. Lord. Ako po'y nagpapaabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa din natin malimutan na aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor, Dina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa lahat ng beloved Almeida family. Hallelujah. At sa ating beloved workers. Hallelujah. Sa ating mga beloved elders. Hallelujah. Kapilang natin sa ngayon. At sa inyong mga minamahal kong kapatiran, magandang tanghali po sa atin lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa dakilang pagkatong ito. Tayo pinagkulog sa inyo abang lingkod upang muli aking mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa mga kabutihan ginawa sa aking buhay, sa mga himala. Hallelujah, hallelujah. Akin lang po mga minamahal na sariwain, mga minamahal, ang mga ginawang himala ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay, mga minamahal, bilang isang retired na sundalo, mga minamahal. Hallelujah. Noong ako po ay nadistino sa Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. Sa may Pikit North Cotabato, mga minamahal, nung nadistino po ako doon, mga minamahal. Hallelujah. At nung ako po ay patungo sa aking destinasyon, mga minamahal, kami po mga minamahal, ay nakasakay sa, nakakonvoy po kami, mga minamahal. Hallelujah. Abang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada, mga minamahal, may mga escort po kami na tangke, mga minamahal. 3 tangke po yun, mga minamahal. Hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, hallelujah, yung sinusundan po namin, mga minamahal, na tangke, mga minamahal, yung po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah, yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Kaya kitang-kita ko, mga minamahal, dahil sinusundan po namin siya, mga minamahal, kitang-kita ko po ang pag-angat ng tangke, mga minamahal, hallelujah. At nauubos po yung isang gulong, mga minamahal, sa lakas ng pagsabog. Hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal. Isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal, sa lakas ng kanyang pagtama sa kanyang impact, mga minamahal. Hallelujah, ako po ay natumba, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi na aking kasama, sabi niya, sir, may tama ka, sabi niya sa akin, mga minamahal. Subalit pinapakiramdaman ko aking sarili kung ako'y maihilo, mga minamahal. Hallelujah. Pinapakiramdaman ko ang dugo na ago sa aking katawan, mga minamahal, dahil pagkasariho pa, mga minamahal, yung pa'y mainit, mga minamahal. Hallelujah. At hallelujah, sabi ko parang wala man yata. Hallelujah, kaya dahan-dahan kung kinapang aking dibdib, mga minamahal. Purihin ng ating pinakamahal pa Jesus. Sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah, hindi tumagos, mga minamahal, yung surapnel na yun. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, noong muling nagkagulo, mga minamahal, sa may hulusulo, mga minamahal. Hallelujah. At naatasan po ang aming platoon, mga minamahal. Hallelujah. Napasukin ang kampo na yun, mga minamahal. Kami po ang pinaka-main effort, mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf na yun, mga minamahal. Dahan-dahan namin siya pinasok, mga minamahal, dahil araw na araw, mga minamahal, at nasa high ground sila, mga minamahal. Hallelujah. Habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal. Kaya sabi ko sa pinakaunahan, sabi ko, Sard, sabi ko, hinto ka muna. Sabi ko, dahil nakapasok tayo sa killing zone. Hallelujah. At isasabihin ko muna sa ating official, sabi ko. Kaya
Sinabi ko sa aking opisyal, mga minamahal, sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Sabi ko sa kanya, kapag makapasok tayo lahat, makukulong tayo, mamamatay tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, dahan-dahan, pasukin pa natin. Sabi niya, kaya muli akong bumalik sa harapan, mga minamahal. Kaya sabi ko, Sarge, dahan-dahan lang dahil nakapasok tayo sa killing zone. Kaya dahan-dahan namin pinasok yung kaloob-looban ng kampo, mga minamahal. Hallelujah. At nung paglingon ko sa likod, mga minamahal, hallelujah, halos makapasok na lahat. Kaya pinahinto ko ulit, mga minamahal. Sabi ko, hinto muna, sabi ko. Kaya binalikan kong muli ang aking opisyal. Sabi ko, sir, pag makapasok pa kayo, sabi ko, makukulong na tayong lahat. Mamamatay tayo lahat dito, hindi tayo makakalabas. Hallelujah. Kaya sabi ko sa kanya, paputukan lang namin isang beses, sabi ko sa aking opisyal. Kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya pagbalik ko doon sa Pisto ko, mga minamahal, sabi ko sa pinakaharap, sabi ko, Sarge, isang beses putukan mo lang. Sabi ko, kaya pinutukan niya, mga minamahal, hallelujah, nakahanda na pala yung mga abusayap. Hinihintay nila kayong papasukin lahat, mga minamahal, hallelujah. Nagkaroon ng grabing labanan sa pagitan ng mga abusayap at kaming mga Marines, mga minamahal. Grabe ang labanan namin doon, mga minamahal. Sa hindi inaasang pangyari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal. 2 meters lang, mga minamahal. Yung po ay sumabog, mga minamahal, sa aking harapan, hallelujah. At ramdam na ramdam ko, mga minamahal, yung kanyang shockwave, mga minamahal, papunta sa akin yung mga shrapnel niya. Hallelujah, subalit po rin ng ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah, hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, dahil noong year 2010, mga minamahal, hallelujah, ay isa ako na binayaan ng mahal Panginoon upang madistino sa Maynila, mga minamahal. Napunta po ako sa Malacanang, mga minamahal. Nakasampung taon po ako doon, mga minamahal. Hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon ng SONA ang ating mahal na Pangulo Rodrigo Duterte, hallelujah. At kasama ako sa event na yun, mga minamahal. Hallelujah, dahil laganap yung COVID-19 noon, mga minamahal, sa seguridad ng ating Pangulo. Lahat kami ng mga kasama sa event na yun ay kailangan i-swab test, mga minamahal. Kaya 4 na beses po kaming swab test doon, mga minamahal. Hallelujah. Yung sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, nung lobas yung result, mga minamahal, talagang napakarami kaagad ang nag-positive, maging sa mga empleyado. Ganon din sa aming mga PSG, mga minamahal, talagang napakarami ang nag-positive. Hallelujah. Subalit, yung abang lingkod, mga minamahal, ay natapon daw yung aking swab test, mga minamahal, yung result, mga minamahal. Kaya wala akong result. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive, mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na i-swab test uli kami, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa dami na nag-positive sa aming mga Marines, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy niyo. Sabi ko, Kuya, pakisama naman na aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon kami ng swab test ulit at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Kaya sabi niya, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Sabi ng ating beloved preachers, kay magpuri, mag-ayun. Sabi ng mga minamahal. Hallelujah. Kaya ganun aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating beloved, sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, yung pangalawang beses na swab test, hallelujah. Hanggang sa pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay may mga lumabas na result, mga minamahal. Napakarami pa rin ang nag-positive, mga minamahal. Subalit yung abang lingkod, hallelujah, ay wala pang result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, hallelujah, muling dahil sa dami nag-positive, mga minamahal, muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na i-swab test kami ng pangatlo. Hallelujah, hallelujah. Kaya, hallelujah, nung sinoptis kami ng pangatlo, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test na naman kami, wala pa akong result. May pangatlo na naman ito, hallelujah. Kaya nung bago i-swab test, mga minamahal, pangatlong beses, mga minamahal, hallelujah, ay talagang at saka lang naramdaman ko, mga minamahal, na
hallelujah, yung mga sintomas ng COVID ay nasa aking katawan, mga minamahal, dahil nawalan ako ng pang-amoy, panglasa, hallelujah, at inuubo ako, mga minamahal, sumakit ang aking likod, mga minamahal, at inaapoy ako ng lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah, na sa akin lahat ang sintomas ng COVID, hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpupuri 2 beses sa iyo, sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, 3 beses ako magpupuri, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, kaya ganun na aking ginawa, mga minamahal, hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung sinoptis ko yung mga minamahal pangatlo, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, pangatlong soptis na ito, sana po tuloy mo kong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya bago kami soptis, mga minamahal ng pangatlo, hallelujah, hallelujah, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo ang aking lagnat, subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID sa aking katawan, wala pa akong pang-amoy, panglasa, hallelujah, isosoptis na kami, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na isoptis kami ng pangatlo, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah, hanggang sa matapos ang aming soptis, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, may mga lumabas na result, mga minamahal, hallelujah. Subalit yung abang lingkod, hallelujah, talagang wala pang result, mga minamahal, hallelujah. Dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang Red Cross na isoptis kami ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, pang-apat na ito, hallelujah, wala pa akong result, hallelujah, sana po itong pang-apat na ito ay tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya lagi ako nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa 3 days before, mga minamahal, bago kami sa baptis ng pang-apat, hallelujah. Tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah. Inalis ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking sakit sa likod, mga minamahal, binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Magaling na ako, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya itong pang-apat na soptis na ito, sabi ko, hindi na ako takot dito, magaling na ako, negative na ako dito, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa dumating yung time, mga minamahal, na isoptis kami pang-apat, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, kayo nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung natapos ang aming soptis, mga minamahal, mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah, abang hinihintay namin yung mga result, mga minamahal, pinuntan ako na aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong soptis natin, sabi niya. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, dahil nung sinoptis kami, mga minamahal, ng pangatlo, hallelujah, lagnat lang yung nawala sa akin, hallelujah, at may mga ubo pa ako, yung mga minamahal, wala pa akong pangamoy at panglasa. Kaya sabi ko, tingnan natin, sabi ko, kaya nung tinignan namin, mga minamahal, nakita ko kaagad, mga minamahal, ang aking pangalan doon, may marking na pula, mga minamahal. Ako po ay nag-positive, mga minamahal, sa COVID-19. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong soptis, hallelujah. Subalit yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, sabi niya, lahat kayo naman nag-positive ng pangatlo dito, separate kayo dahil i-quarantine na kayo sa Tarlac, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon, sabi ko, hallelujah, sana bukas lalabas na yung pang-apat, negative na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, umaga pinuntan ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab test ko, sabi niya, sabi ko, ganun ba? Sabi ko, kumusta naman yung swab test mo? Sabi niya, positive pa rin ako, sabi niya, classmate pa rin tayo, Sarge, sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Ako'y nanalangin sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, sa kaligitnaan na aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross, mga minamahal, negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus,
Hallelujah sa aking COVID-19. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakalumpay Jesus sa araw-araw niya paggabayin sa amin, sa aking pamilya. Hallelujah. At maraming salamat. Pinapasalamatan ko ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kaprepasalamat ay tanging sa ating pinakalumpay Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother Daniel Ferreira sa pinagpalang patotoo na yan. Dati po siya mga minamahal na Marines, mga minamahal sa datang dito sa ating sa Pilipinas, mga minamahal. At lagi pong nasa battleground ng ating kapatid mga minamahal dahil siya po ay isang sniper. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ilang beses nang nagkaroon ng terribly mahal na minamahal na bakbakan. Ngunit ang Diyos natin dito sa gawaing ito ay totoo at buhay mga minamahal. Glory to God. Nandiyan yung pag-iingat sa kanila at ganon din po mga minamahal nung siya po ay na-assign dyan sa Malacanang mga minamahal bilang PSG. Nung panahon ng COVID mga minamahal, hindi po na-exempted ang ating beloved kapatid. Siya po ay na-positive po mga minamahal sa COVID. Ngunit siya itong mawag dito at humihingi ng backup prayer sa ating pastoral workers sa unang panalangin na ating mahal na pastor Will Estrada Almeida. Habang siya ay binaback-up prayer dito mga minamahal, siya din po doon mahal na mga minamahal sa Hallelujah Malacanang. Nandyan yung kanyang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na siya po ay, hallelujah, niligtas sa COVID-19. Glory to God. Habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po ay tumayo mga minamahal at purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Great is the Lord and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Brethren, let's all welcome the beloved adult choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin natin ang pinakamahal na Panginoon Jesus.
tayo mga minamahal. Purihin ka, mahal ko. Hallelujah. Purihin ka, mahal ko. Maraming salamat, mahal ko. Sa araw-araw na pag-iingat mo sa amin. Hallelujah! Sa pag-iingat mo sa amin mga loved ones na nandun sa ibang bansa. Hallelujah! Salamat kung maraming mahal ko, Jesus. Wala kang dyan kasi salamat. Hallelujah! Glory to God. Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much, Jesus. Puri tayo sa ating Panginoon, Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Maraming salamat, mahal na Jesus. Sa kahabagan mo sa amin sa araw-araw. Hallelujah! Panghawakan mo kami patuloy, mahal na Jesus. Huwag mo kaming iwalay sa iyong banal na gawain. Hallelujah! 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 Salamat. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Na hindi pa niya pinagkait na pinamahal ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating mga minamahal. Glory to God. God bless you po, beloved adult choir. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dapat lamang nating purihin ating pinakamahal ang Panginoon Jesus dahil sa araw-araw, anuman ang ating ginagawa mga minamahal, siya po ang great provider sa ating mga loved ones na nandoon sa ibang bansa. Hallelujah. Nandyan yung kanyang pag-iingat sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida. Hallelujah. Sila din po ay inabot mga minamahal sa panalangin ng ating mahal na pastor. Glory to God. Hallelujah. Kaya tayo po nandito sa Pilipinas, mga minamahal, tayo po ay magpakainit. Hallelujah. Maglingkod, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. At tayo po ay patuloy na po mga minamahal, atin na pong tinatawagan ang sumunod na magbahagi ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved pastor, Veldis Chad Almeida. Di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa ating beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa lahat po ng ating mga kasamang mga elders, sa inyong mga kapatiran ng magandang tanghali po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, Praise the praise Lord. the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na may payag ko pong mag-abutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, dati po mga minamahal, napakahirap ko rin akayin po sa ganitong gawain. Talagang tunay nga na talagang niyakap ko rin po ang dambuhalang reliyon na yan, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, bagamat ako sinisiran, tinatanggihan ko po ito mga minamahal. Binabaliwala ko lang po. Subalit dumating po sa akin na hindi ko po talaga inaasahan. Ang aking beloved kong anak po mga minamahal ay nagkaroon po ng galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo po mga minamahal, yung mga time na yun, dinala ko po ito sa doktor. Sa specialist ang doktor na po ang tumitingin po. Ngunit alam niyo po mga minamahal, pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natamo sapagkat lahat ng mga ginagamot ko po sa kanya, ito po ay pangkalmado lang po mga minamahal. Hanggang po ginawa ko na po ang lahat ng kaparaanan ng tinuro po sa akin para lamang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal. At nung wala na po akong magawa, naalala ko po itong kapatiran na ito mga minamahal na lagi pong nagbahagi sa akin. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Jesus. Sapagkat nung ako po sinama po niya, sinubukan ko po na dumalo po sa banal na gawain po sa dako po ng Marikina. Araw ng linggo yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, talagang napakabait ng mahal na Jesus. Sapagkat ganitong nakita ko pagtitipon, alam niyo po dyan, doon pa lang po sa pintuan sa Marikina, sa sports complex po, mga minamahal. Di ko po maintindihan ang aking sarili po, mga minamahal, sapagkat namamangha po ako dahil ang mga nakita ko pong mga kababaihan, mahahaba ang mga damit at mga buhok nila, para silang mga anghel. Hallelujah, alam niyo po mga minamahal, tunay, napakabuti ng mahal na Jesus. Sa pagpupuri lamang po mga minamahal, nagagalak na po ako mga minamahal, sapagkat first time ko po itong makapakinig po mga minamahal, mga papuring ganito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung patotoo na po, grabe po, lalo po akong namangha sapagkat ang mga kapatiran na nagpapatotoo po, kanilang mga karamdaman ay cancer, tinanggihan na po ng doktor, hospital. Ngunit nang sila po'y dumalabas sa banalagaang ito at sila po'y nagpabautismo sa tubig, sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Maging ang ketong po mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, pinakita pa niya yung mga daliri niya na pudpud na po sa ketong po mga minamahal. Ngunit tunay nga po na sila rin po'y pinagaling sa gawain ito po. Alam niyo po mga minamahal, habang nagpapatotoo mga kapatiran, hindi ko po maintindihan. Tumutulong aking mga luha. Alam niyo po mga minamahal, sa oras na yon, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Sarili kong tagapagligtas po. At pagkatapos, nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po, wala pa po isang buwan. Nung napansin ko na lang po ang karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po nilinis na po at pinagaling. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ako din po mga minamahal, ay nakaranas din po ng grabing himala sapagkat 2004 ako po ay nakunan at nag-bleeding po ako. Inabot po ng 1 linggo po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang pitos pa po ay nasa aking sinapupunan pa po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ako po'y nagtiwala at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung umabot na po ng linggo dahil umpisa po linggo, talagang tunay na dumalo po ako kahit na meron pa po akong nararamdaman po mga minamahal, ngunit talagang tunay ang Diyos natin ay mapaghimala. Amen. Alam niyo po mga minamahal, pagluhod ko lang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, grabe po. Dahil pagdating ko po papuri na po, hindi ko po maintindihan, grabe po. Banal na Espiritu na talaga nandyan na sumalubong po sa akin. Nagpuri na ako na nagpuri po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos ng pagpupuri, aawit na po ang mga children's choir. At isa pong pwersa po na nagtulak po sa akin na pumunta ako sa CR.
At alam niyo po mga minamahal, tunay na ang Diyos natin ay buhay. Amen. Nung pag-CR ko po mga minamahal, nahulog po yung fetus ko. Hallelujah doon sa bahay. Praise the Lord. Tama po. Kalilinis lang po nung ating mga beloved mga choir. At alam niyo po mga minamahal, kinuha ko nga po yung fetus po mga minamahal upang ipakita po. Tunay nga po, nabulok na po ito mga minamahal at naaagnas na. Gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po ang ating pinakamamahal na Jesus. Napakabuti niyo po. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, dito lamang po mga minamahal. Ako pinapalalahanan po. Sapagkat ako po mga minamahal, nagtrabaho po mga minamahal. Sa aking pagtatrabaho po, mabot po ako ng 7 months po. Ngunit yung ginagawa ko dito po mga minamahal na mag-stay in. Dahil talagang kaugalihan ko na po. Na lagi po ako nag-stay in ng 2 days po dito mga minamahal, Sabado at Linggo. Yun po mga minamahal, hindi ko na po nagagampanan po. Hanggang ako po mga minamahal ay unang-una sinipon po ko. Pangalawa na trangkaso po ako mga minamahal. At talagang grabe po yung aking trangkaso po. Pabalik-balik po mga minamahal. Alam niyo po, nakapag-isip po ko, sabi ko, naiwanan ko na po yung trabaho. At haharapin ko na yung tungkulin ko po sa ating pinakamamahal na business. Alam niyo mga minamahal, nung iniwan ko po yung trabaho ko, nangako po ako sa mahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nag-ayuno po ako dito po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, unti-unti po akong pinagaling. Nung Praise pangalawang the Lord. ayuno ko po mga minamahal, na pangalawang ayuno, nag-stay na naman po ako. Alam niyo po, talagang tunay na ako po ay pinagaling na po ng mahal na Jesus. Glory to Hallelujah, God. praise the Lord. At alam niyo po mga minamahal, nung Sabado at Linggo nga po ay wala pong gawain dito po mga minamahal. Doon po sa Maynila po mga minamahal sa Luneta. Talagang di po ako nakapagpasing po dito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napaalalahanan po ako ulit. Hallelujah. Alam niyo po nung overnight. Hallelujah. Yung aking mga paa po mga minamahal ay na talagang nagkasugat-sugat at namamaga po. Di po ako Hindi po ako makapagsuot ng sapatos. Hirap na hirap po ako mga minamahal. Talagang yung pinipilit ko lang po, mama naman, may tungkulin po tayo, praise God. Nag-assess po ako ng patotoo. Kaya nanalangin ako sa wala, Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo na ako dahil bukas, andito na ako ulit, sabi ko. Fight ko, mahal na Panginoon. Pagalingin mo na ako, sabi ko, Sabado pa lang po ng hapon. Pinatuyo lahat ang sugat sa aking paa. Yung makirot at masakit. Praise the Lord. Hallelujah. Ito po yung instant pinagaling na mahal na Panginoon. Praise the Lord. God, si Mama Jesus. Napakabuti ng mahal na Jesus. Hallelujah. Sa ating mga pagkukulang talagang nasya ng paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, at higit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng Praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang patotoo na yan. At ginawang instrumento ang kanilang beloved daughter noon, mga minamahal, na grabe po ang galis sa katawan. Ngunit mayroong kapatiran na wala pong sawang nag-share sa kanila na ang Diyos sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay totoo, buhay, ating pinakamahal pa yun, Jesus. Nung sila'y dumalo, mga minamahal, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dati pinapainom nila ng medication yung kanilang anak, mga minamahal. Ngunit alam po natin, yung mga pain reliever na yan, mga medication na yan ay pansamantala lamang yan, mga minamahal.
na mawala yung kirot sa ating katawan. Ngunit, nung patuloy siyang dumalo, hallelujah, naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Wala pang isang buwan, tuluyan pinagaling na ang galis, hallelujah, sa kanyang beloved daughter. Napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, glory to God. Kaya huwag po nating kalimutan, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating sasariwain, mga minamahal. Hallelujah, na siya ay Diyos. Totoo at buhay, mga minamahal, sa ministeryong ito. Glory to God. At ngayon po, mga minamahal, patuloy po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ng ating beloved Elder Marlon de Vera sa kanyang buhay na patutuo. Pakinggan po sila natin, mga minamahal, kung paano sila pinagpala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. At maghanda po ating mga beloved Children's Choir. After po ng ating beloved Marlon de Vera, ay kayo na po ay aawit, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Praise pinakamataas the na Lord. pagpuri, pagluluwalhati, pagdakil, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Doble paggalang, pabati ng isang magandang umaga po sa ating pong beloved evangelist, Pastor Rod Estrada Almeida. O magandang magtalanghali na po, maminawal sa kanila. Lagi po natin inaalala, bawal turo nila isang araw, ating po minamagilagang sa Stad Pastor Lina C. Almeida sa po mga beloved children, sa ating minamalang magagawa sa takong ito, sa ating po minamalang na elders, sa iyo po, datihan man, sa mga bisita ko mayroon may isang upalang magtanghali po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aki pong lubos na niluluwalhati, dinadakilang ating Diyos mga minamahal na siya'y buhay. Totoo sa ministeryo ito mga minamahal. Way back 2013 mga minamahal, nung ako po yung koleyo, ako po yung may karamdaman ng skin allergy. Mga minamahal, ako po yung allergic sa seafoods po, mga particular na sa hipon. Mga minamahal, kapag makatikim mo lamang ako noon, grabe po mga minamahal, kahit tikim lang mga minamahal, ay maatake po yung aking karamdaman mga minamahal. Kapag ito po mga minamahal ay sumigi mga minamahal, kapag ako'y maliligo mga minamahal, talagang napakahapdi po mga minamahal dahil nga nagkakasugat-sugat mga minamahal yung aking katina ito mga minamahal. At hanggang 5 tabo lamang mga minamahal aking kayang may pangligo nun dahil talagang grabing hapdi po mga minamahal. At isa po sa kakilala ng aking beloved papa mga minamahal na nag-reseta mga minamahal ng gamot mga minamahal ay pansamantala lamang mga minamahal, hindi din matatanggal mga minamahal yung aking karamdaman, kundi pansamantala lang mga minamahal na mabawasan yung hapdi na aking naramdaman mga minamahal kapag tinik ko yun. Subalit mga minamahal, ng isang araw ako po'y masiran mga minamahal, sabi ng classmate ko mga minamahal, aking kapatid, sabi niya, itry mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry sapagkat ang Diyos diyan buhay, naghimala, nagpapagaling, anumang Amen. karamdaman, Praise kaya the Lord. pagaling naman. Pero noong time na yung mga minamahal, ay hindi po mga minamahal kagaling ng karamdaman yung aking nais mga minamahal, kundi nais ko po ng talagang kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Kaya nung ako'y dumalo mga minamahal, ang atin lamang ginagawa, aking sinabayan mga minamahal ay pumalakpak, umawit, magpuri sa mga Panginoon, hallelujah, magsabi ng hallelujah, praise the Lord, ng aking tinggapin ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Ako'y nagpatuloy mga minamahal, ako'y galak na galak lamang mga minamahal na magpuri, maramdaman ang presensya ng Panginoon. Hanggang sa isang gabi mga minamahal, ang aming ulam mga minamahal, hipon, na parami yung aking kain mga minamahal, na wala sa aking isip na ako ay allergic doon mga minamahal. Hindi lamang matikman mga minamahal, inulam ko pa mga minamahal, halos isang pinggan po mga minamahal aking naubos. Nung ako natapos kumain mga minamahal, doon ako napansin ng aking kuya, sabi niya, ba't ka kumain? Di ba allergic ka dyan? Ang sabi niya. Doon ko lang naalala na nga pala mga minamahal, ako'y may karamdaman na skin allergy mga minamahal. Subalit, ako mga minamahal, sabang ng Panginoon, pumasok sa aking sili, ako'y lumuhon, nanalangin, nagsumamo sa mga Panginoon, huminang kapatawaran, at patuloy na sumampalataya na kung paanong ang mga karamdaman dito higit pa sa aking taglay nung time na yun ay pinagagaling ng mga Panginoon. Gaano pa kaya yung aking naramdaman, kayang pagaling ng mga Panginoon. Magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras na ito, bagamat ako'y kumakain na po mismo ng anumang hipong mga minamahal, o anumang seafoods mga minamahal, ay yung aking karamdaman skin allergy, hindi na po nanumbalik mga minamahal. Salamat sa ating Panginoon. Ako po ay lubusang pinagaling ng ating Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay. At gayon din mga minamahal na dati-rati, grabe ang pag-uusig na aking mga sa buhay mga minamahal dahil sa kailang
pag-aalala, mga minamahal, at hindi pa nila alam ang itong kalagahan ng paglingkod na sa mga Panginoon, ni yung ating ginagawa, mga minamahal, maging yung kabutihan ng mga Panginoon na ating pinag-usapan. Dahil hindi pa nila alam nung time na yun, grabe ang pag-usig nila sa akin. Kapag ako'y atin sa gawin ng mga Panginoon, lalo na pag overnight, ako'y pauwi nila mga minamahal, hindi nila ako papayagan. Kaya dumating sa point, mga minamahal, talagang ako'y dumadalong lumuluha, mga minamahal, nanalangin na bahalang araw. Sila din ay makasama kong maglingkod sa mga Panginoon. Manampalataya sila na ang ating ginagawa, mga minamahal, ay kapaki-pakinabang at kinalulugdan ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal, hindi nagtagal, mga minamahal, unti-unti pong hinipo ang kanilang puso, mga minamahal. Praise Hallelujah. At sila'y aking nakasama, mga minamahal, aking buong pamilya, na dumalo sa gawin mga Panginoon hanggang sa tinanggap nilang bautismo sa tubig. Sa pangalan ng ating mga Panginoon, tunay nga, walang matigas na puso kapag kumilos ang malapayong kapag hinipo ng ating mga Panginoon. Amen. Kaya lubos kong pinapasalamatan yan, mga minamahal. Akin din pinapasalamatan sa mga Panginoon noong 2017, mga minamahal, nung ako po mag-take ng licensure examination for teachers, mga minamahal, hindi na po ako umatin ng review center, mga minamahal, hindi pabayaan ang aking sarili, mga minamahal, kundi madalas kasi ng available, mga minamahal, schedule, mga minamahal, sa pag-review ay Sabado at Linggo, mga minamahal. Ang pinaisip ng malapay noon sa akin, mga minamahal, kahit paman anong pagsumikap kong mag-review, mga minamahal, at alamin lahat ng mga posibleng, mga minamahal, na tanong na lalabas, mga minamahal, hindi naman talaga ako nakatitiyak, mga minamahal, kung lahat ng aking reviewin ay lalabas, lilitaw sa exam, mga minamahal. At baka dumating ang time, mga minamahal, na maging dahil na lamang yung aking ate sa review center, mga minamahal, na okay lang hindi makadalo na sa gawin, mga Panginoon, Sabado at Linggo, mga minamahal. Pinaisip ng mga Panginoon, kayang-kayang papagyarihin ng mga Panginoon, anumang bagay, mga minamahal. At ako'y nanampalataya sa ating mga Panginoon kung paano yung ating mga kapatid na dito na sila'y nagpapatutuan. Sabi nila, magtitik na nga lang sila, mga minamahal, ng board exam. Ang ginawa nila, nag-overnight. Puyat yun, mga minamahal, dahil kinabukasan, Sabado sila mag-exam. Sa halip na magpahinga, matulog, mag-review, mga minamahal, ang ginawa nila, dumalo lang. Ano ang ginawa ng Panginoon? Sila'y pinasa ng mga Panginoon. Sabi ko, ako rin, sa habag at kalooban ng Panginoon, kayang-kaya din na ipasa ng mga Panginoon. During the day of our examination, mga minamahal, ang aking dala lamang, mga minamahal, na pinaisip ng Panginoon, Biblia, salita ng mga Panginoon, sapagkat sa kanyang salita may kapangyarihan, mga minamahal. Sa tuwing may 1 hour na vacant, mga minamahal, para sa susunod na test, mga minamahal, yung aking mga kasama sa examination room, mga minamahal, ang ginagawa nila, nagre-review pa rin sila, mga minamahal. Yung iba, umiidlip, mga minamahal, para talagang sa susunod na exam, maliwalas uli, kaya isip, mga minamahal, hindi sila puyat. Subalit ang pinaisip, mga minamahal, ilabas ko ang Biblia, sapagkat salita ng mga may kapangyarihan, mga minamahal, ang Diyos ang mabibigay ng karunungan sa inyo, abang likod, mga minamahal. Amen. After ng exam, mga minamahal, after ng 2 months, mga minamahal, isa po ako sa pinasa ng mga Panginoon. the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God. Salamat sa ating pinakamamalapay noon. Nung time na yung mga minamahal, yung mga classmate ko, mga minamahal, na nagsi-attend sila, mga minamahal, ng review center, mga minamahal, kalahati sa kanila, sa amin, nung time na yon, hindi pinalad, mga minamahal. Kaya doon ko lubos na niluwalhati ang malapay ang pinasalamatan na ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ang tao ay lubos na nagtiwala sa kanyang sarili, nakalimutan natin ang malapay noon, talagang kayang-kaya tayong ipahiya ng malapay noon, mga minamahal. Subalit, ang sabi nga, mamila, kapag inuna natin ang kalooban ng Panginoon, lahat ng bagay, idaragdag na lang ng malapayong. Kaya salamat. Totoo siya, mga minamahal, sa kanyang pangako sa atin. Year 2018, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng karamdamang TB, mga minamahal. At ito, mga minamahal, ang dulot, mga minamahal, ay ako'y laging hinihingal, mga minamahal. Maglalakad lang ako magmula dito hanggang dyan sa likod, mga minamahal, sa control. Kahit wala akong dala-dala o buhat-buhat, pagdating ko dyan, mga minamahal, hinihingal na ako, mga minamahal. Kinakapos ako ng hangin nung ako'y nagtuturo noon. Madalas, mga minamahal, sa loob ng 1 minuto, inuubo ako lagi, mga minamahal. Hindi tuloy-tuloy yung aking pagsalita dahil kinakapos pala ng hangin, mga minamahal, ang aking baga, punong-puno ng flame, mga minamahal. Dumating ang time, mga minamahal, na ako, mga minamahal, talagang kapag ako'y matutulog, 3 unan, mga minamahal, na pinagpatong, mga minamahal, yung aking gagamitin para lang, mga minamahal, makahiga. Subalit, mga minamahal, kapag ako, mga minamahal, ay humiga, mga minamahal,
talagang inuubo akong may kasamang dugo, mga minamahal. Subalit, sa bag ng Malapainom, mga minamahal, sa pagpatuloy lang ang sabi ng ating malapastor, mga minamahal. Pumalakpak lang tayo, magsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Walang imposible sa Malapainom, anumang demonyo, mga minamahal, ng pag-alinlangan ng karamdaman, kayang-kaya yan na sawayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating Malapainom, mga minamahal, sa kanyang sariling kaparaanan, kaabagan, mga minamahal. Yung aking karamdaman, yan po'y pinagaling ng ating Diyos na Praise buhay. the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga, mga minamahal, ang ating buhay. Nasa kamay lang ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung aming panganin anak, mga minamahal, year 2022, mga minamahal. Isinilang, mga minamahal, na aking lubos na pinapapasalamat sa mga Panginoon. Nung time na yun na wala po akong trabaho, mga minamahal, ay napakahirap, mga minamahal, na sa panganak, mga minamahal, ng nagdadalang tao, mga minamahal, kapag dumaan sa cesarean session, mga minamahal, talagang financially, mga minamahal, malaki po ang bubunuin, mga minamahal. Nung time na yun, wala po akong trabaho, mga minamahal. Salamat sa Malapainon, ginamit aking beloved Papa. Subalit ang prayer ko, sabi ko, Malapainon, patuloy mong bigyan ng lakas ang aking malasawa, may normal delivery niya po, mahal na Panginoon. At alam niyo, mga minamahal, nung dinala namin siya Sabado, January 15 yun, mga minamahal, Sabado ng umaga, alas 8, inadmit na po siya sa hospital, mga minamahal, inabot ng alas 12 ng madaling araw. Talagang wala siyang kain, mga minamahal, hinang-hina siya. Sabi ng doktor, walang power, mga minamahal, kahit anong iri niya, walang improvement. Hindi lumalabas ang bata, mga minamahal. Kaya sa ginagawa niya, iri ng iri, mga minamahal, lalo siyang humihina. At ang sabi ng doktor, kulang na lang talagang kapag hindi niya kaya para maisalba ang buhay, kailangan ng itagbo at kailangan ng sterilization, mga minamahal. Subalit kami ng aking mahal na mama, mga minamahal, na patuloy kaming nanalangin, nagpuri sa Malapainon. Hallelujah, na walang imposible sa Malapainon. Patuloy bigyan ng kalakasan, aking malasawa, at bigyan ng tiyaga po, patience po, mga minamahal, yung mga doktor, yung assistant niya po, mga minamahal. At sa bag ng Malapainon, mga minamahal, around at 12, 18 po, madaling araw na po yun, mga minamahal, ipinanganak po yung aming panganak ng talagang normal delivery, mga minamahal. Salamat sa Praise ating the Lord. Malapainon. Salamat sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Yan po ay talagang himala ng Malapanginoon, mga minamahal. Talagang ang kalakasan ng kaabagan nanggagaling sa Malapanginoon. Wala pang isang araw, mga minamahal, yung aming panganay na anak, umiyak yun, mga minamahal, na nangitim po, mga minamahal. Sa tuwing umiyak siya, ang sabi ng nurse, dapat ang normal po ay ang sanggol pag umiyak namumula. Ibig sabihin, maayos ang circulation ng kanyang blood, mga minamahal. Subalit yung aming anak, mga minamahal, kapag umiyak nangingitim, yung pala, mga minamahal, nung itinawag sa PEDIA, mga minamahal, sa Region 1, ang sabi nila, kinakapos pala ng hangin ng oxygen level, hindi normal na idadaloy, na isa-circulate sa buong katawan. Kaya pag umiiyak, nangingitim. Imagine, mga minamahal, ang normal pala na oxygen level sa katawan ng tao na mayroon dapat na sa 95 to 100, mga minamahal. Yung aming anak, kapag umiiyak, bumababa po yun hanggang 50, mga minamahal. Talagang nariyan po, mga minamahal. Sabi nila, isang araw kailangan magawaan ng paraan dahil kung hindi, mga minamahal, ang aming anak talagang mamamatay, mga minamahal. Isang araw po, mga minamahal, ang palugit, mga minamahal, na ibinigay sa amin na dapat mayroong gawin. Nung tinawag namin sa doktor, mga minamahal, ang sabi nila, ang kailangan gawin ay tutubuan yung aming mahal na anak, tutubuan, maaring idaan sa bibi, sa kanyang bunganga o sa ilong, patungo sa kanyang baga, maaring manual o mechanical na pumping po, mga minamahal, para lang sakali na matulungan, mga minamahal, na maging normal yung oxygen level sa kanyang katawan, tutulungan yung baga, mga minamahal. Subalit sa aming pag-uusap, ang sabi ng doktor, itong ating gagawin, walang kasiguraduhan, hindi namin masabing 100% maging matagumpay. Baka ito pa ang maging cause na pagka-stop ng puso ng inyong anak dahil nga wala pa siyang isang araw, mga minamahal. Tapos kinakailangan, sabi nga ng PEDIA, kailangan itakbo na kung maaari within 24 hours. Ang sabi nung nakausap namin, maaaring ikamatay niya. At kung mangyari man yun, i-COVID test nila, mga minamahal, dahil year 2022, mga minamahal, talagang halos lahat ng ospital, mga minamahal, hindi nawawala yan.
yung pag-COVID test mga minamahal. Sabi nila kung sakaling ma-detect o malaman sa resulta na siya ay positive sa COVID, ididiretso na daw po ng cremation mga minamahal yung aming anak. Nung time na yun mga minamahal, ang naisip ko mga minamahal, ako'y talagang nanlumo mga minamahal na ang ospital sana ang magiging lugar ng pag-asa at kagalingan. Yung pa mga minamahal, ang lugar na tayo mga minamahal ay talagang nawawalan pa ng pag-asa mga minamahal dahil sa ganung mga minamahal na ating mabalitaan. Kaya mga minamahal, ang pinisip ng mga Panginoon, sa ating Diyos, walang imposible, mga minamahal. Ang Diyos natin, nasa Kanyang kamay ang buhay, mga minamahal. At kamatayan, mga minamahal. Sabi ko, mga Panginoon, hindi namin dinalangin ang iyong anak, pero ipinagkalob mo sa amin. Kaya kung siya'y kukunin mo, salamat, mga Panginoon, ihanda mo ang iyong puso kapag siya'y ipamalagi mo pa sa amin. Maraming salamat, mga Panginoon. Kaya kami po'y nag-request ng beloved ating pong mga minamahal na mga gawa upang samahan kami sa panalangin sa ospital mga minamahal at inihans yung aming mahal na mga minamahal sa una dalangin ating mahal pastor, nagpatala ating pong beloved ordained preacher doon na malamang gawa at kami po nagpuri mga minamahal talagang inilihans nila yung aming mahal mga minamahal at sabag ng malapay imagine yung isang araw mga minamahal na tinanik sa kanya mga minamahal ng doktor mga minamahal talagang ginawa pang almost 1 month na malapay noon na kasama namin ang aming anak. Ang sabi ng aming mga kapitbahay nung kinuha ng malapay noon yung aming anak, nagulat sila dahil nung time na kasama namin ang aming anak, hindi nila nakakita kailanman ng karamdaman na may iniinda pa wala, may namahal. Alam niyo, ang sabi pa nung iba, ginamit ng malapay noon na sa halip na kami ay talagang manghina, maminamahal, manlupay-pay sa nangyari, maminamahal dahil alam naman po natin, maminamahal, lalo na sa nakaranas ngayon, yung mawalan tayo ng mamahal sa buhay, hindi yun biro, maminamahal na pagsubok sa ating buhay. Subalit, ginamit ng mahal Panginoon, yung mga tao sa aming paligid, sabi nila, mapalad pa rin kayo. Yung aming anak, 5 hours lang at tinagal, pero yung sa inyo, inabot pa ng ilang linggo. Ang sabi nila, sa tuwing narinig namin ang mga ganyan maminamahal sa halip, na talagang mag-question, magpasalamat pang lubos sa mahal Panginoon. Hallelujah. Ginamit yung aking mahal na makuya. Bagamat maminamahal, hindi pa sila ganong active maglingkod sa mahal Panginoon. Sa halip na usigin nila dahil nung time na naging along ang pangalan na anak, hindi namin idinala sa ospital. Itinakbo namin sa pastoral mga minamahal, bahala ng mahal Panginoon. Kung dugtungan ng mahal Panginoon buhay, maraming salamat. Kung hindi, naway tanggapin ng mahal Panginoon, makita ang pananampalataya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagdadrive, napakabilis namin para lang mahabol mga minamahal na may buhay pa rin namin may dala dito sa pastoral. Dahil nga mga minamahal, kahit dali namin sa ospital, ganun din ang gagawin sa kanya mga minamahal sa sinabi ng doktor, tutubuan, hindi 100% na may kasiguraduhan, baka 100% pa ikamatay niya yung mangyayaring procedure mga minamahal. Ididiretso ng cremation pag COVID positive. Kaya mga minamahal, pinisin ng mga Panginoon, dito na lang sa gawain ng mga Panginoon ang aming anak galing sa mga Panginoon. Kapag kukunin ng mga Panginoon, ano ang magagawa ng tao mga minamahal? Kaya mga minamahal, imagine traffic na mga minamahal sa pagbabadali namin. Grabe, natagalan kami sa daan. Pero nung nakarating kami dito, imagine, grabe pa salamat aming sa anak mga minamahal, may buhay pa rin mga minamahal. Hinintay niya lamang nung makarating siya dito mga minamahal. Hinintay niya lamang mga minamahal. At dito siya mga minamahal talagang pinagpahinga ng malapay noon. Nung time na yun, aking pamilya nandito sila. Aking lubos na pinapasalamat sa malapay noon, na sa halip, mga minamahal na sila ang mag-usig at sabihin nila, akala ko pa totoo, ang Diyos nyo dyan, naging mga napapagaling. Pero alam nyo, sila pa yung ginamit. Ang sabi ng aking kuya, ipagpasalamat na lang natin dahil kung nais pa nating na ipilit para nating gustuhin na makasama ang aking pamangkin, ang inyong anak, hindi natin alam baka sa kanya paglaki, may kapansanan palang may taglay-taglay, mas ikahirap pa natin, hindi pa natin talaga mas makaya na makita siyang ganun. Kaya gayon na lang ang ginawa ng mga Panginoon para talagang tayo ay talagang ilayo ng mga Panginoon sa ano. Grabe mga minamahal, yung mga ganun pa salita mga minamahal, yan ay paggamit ng mga Panginoon mga minamahal, na kinonfort kami mga minamahal. Ginamit pa mismo mga minamahal, yung aming mahal sa buhay na sila pasana ang mag-usig, pero mga minamahal sila pa ang ginawa ng Panginoon. Sabi nung aking mahal kapatid mga minamahal, talagang sabi niya, ano man ang ating naisin ay wala tayong magagawa, subalit ang buhay nasa kami mga Panginoon. Yung sa aming pag-uwi, sa aming pagbiyahe, mga minamahal, may nakikita kami mga minamahal sa paligid. Mayroong ipinanganak sa araw na ito mga minamahal na ibang bata.
Sa araw natin yun, namatay mga minamahal. Kaya sa tuwing may makita kaming insidente mga minamahal, na itataas ang aming kamay, nagpapasalamat sa mga Panginoon, mapalad pa rin kami. Nakasama namin, bagamat isang araw tinangin siya, nakasama namin ng alos isang buwan mga minamahal. Grabe, hindi biro ang aming dinanas mga minamahal sa tuwing makita namin yung kaedad ng aming anak mga minamahal. Sinong hindi malulungkot, sinong hindi mapaisip na sana ganyan na rin kalaki ang aming anak. Subalit, sa halip na kami magpatuloy, tuloy-tuloy yung aming maramdaman manghina, malupay-pay, o magkusyon man sa Panginoon, pinapalitan agad yan ng Panginoon. At sabi ng Panginoon ng usap sa aming puso, walang kwentang buhay. Magtagal man tayo dito, mga minamahal. Kung hindi rin natin gamitin sa Panginoon, hindi rin natin makasama ang Panginoon, useless din, mga minamahal. Subalit, sabi ng mga kapatiran, pinagpala kayo, Brad, may bunga na kayo sa Panginoon. Bakit? Yung anak namin, sigurado, sa piling ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah! At yun, ang tunay na dahilan, bakit tayo naririto, mga minamahal? Amen? Dahil nais nating makasama ang Panginoon. At yan po, mga minamahal, ang grabing aming pinapasalamat sa Panginoon, dakilang mga aliw ang ating Panginoon. Imagine, bago matapos ang taon na kung kailan nawala ang aming anak, pinagkalubang kami ng aming anak muli, mga minamahal. Ngayon ating siyang kasama, sa 7 months na siya, mga minamahal. Bagamat nung inilabas siya, mga minamahal, kami na nalangin, nagpupuri, inintay namin, mga minamahal, yung isang araw, yung same time, mga minamahal, na baka lumitaw din yung aming pangalawang anak. May sakit rin pala, mga minamahal, sabi ng mga matatanda, marahil sakit sa puso yung mayroon sa inyong panganay at baka mamana din ng pangalawa. Subalit ang aming pananampalataya, ang Diyos. Sa isang kisang mga na mata mo minamahal, kapag binanggit ng Diyos na mabuhay, yun ang mangyayari. Kapag ang sabi ng Diyos na hindi, yun ang mangyayari. Ang aming pananampalataya, kahit anong paniniwala, konsepto, sabihin ng tao na baka mangyayari pa rin yan, ang sabi namin, ang Diyos, kontrolado niya ang lahat ng bagay, mga minamahal. Hallelujah! Salamat sa Panginoon. Sinong magsasabi, mga minamahal, na talagang hindi totoo ang ating Diyos, mga minamahal? Lubos na pinapapasalamatan na yung balingkod ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na patuloy na sa ating mga minamahal talagang napapala, nagpapalakas, nag-aaliw, mga minamahal, gumagabay, mga minamahal. Hallelujah! At patuloy, mga minamahal, na tayo'y iniingatan ng Panginoon, maabot natin ang tagumpay, ang kaligtasan, buhay na walang gan. Kaya ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilaan, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isu lamang. Praise the Lord! Amen. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, ating beloved Elder Marlon de Vera, sa kanyang buhay na patotoo. Ang sabi ng awitin, tumawag ka at ako ay sasagot sa iyo. At ako ay magpapakita ng mga bagay na hindi mo pa nakita. Glory to God. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved children's choir, tayo po ay tumayo, mga minamahal, tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At after po ng beloved children's choir, kindly po maghanda po ang ating beloved sister, Philly Ibanez. Siya po ang susunod na magpahayag ng kanyang buhay na patotoo. Sa diyan, kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo,
let's all welcome the beloved Children's Choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Concentrate po tayo mga minamahal, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gawin po nating hallelujah, panalangin yung awitin mga minamahal. Glory to God. Praise the Lord.
kapag lagi kang kasama, ang awitin makalangit, awiting makalangit, ibang himig at titig, di ka magsasawa, ito'y ulit-ulitin, awiting makalangit, taos sa puso't isip, di kayo magarinig, labang-labang, awiting makalangit. Mundo'y magugunaw, lahat ay mapapanaw, awiting makalangit, habang buhay na taglay, awiting makalangit, ibang himig at titig, di ka magsasawa, ito'y ulit-ulitin, awiting makalangit, taos sa puso't isip, taong makaririnig, kapayapa'y hatid, awiting makalangit, ibang himig at titig, di ka magsasawa, ito'y ulit-ulitin, awiting makalangit, taos sa puso't isip, taong makaririnig, kapayapa'y hatid, awiting makalangit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating mga beloved children's choir. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Muli, mga minamahal, patuloy pinasinasamahan. Amen. At kung meron po tayong mga anak, mga minamahal, nakasinggulang po nila, amen, atin lamang po, mga minamahal, isama sila, mga minamahal. Kapag sabi nga po, mga minamahal, amen, abang bata, mga minamahal, ay dapat turuan na doon sa daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang paglaki, hindi po nila hihiwalayan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas, ang ating pong pinakamamahal na Jesus, yung malakas na palakpak para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus at tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Peli Ibanez. Praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos at sundan po ng ating pong mga beloved youth and singles choir. Sa ating pong mga beloved assist, praise the Lord. Kindly po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. pagalang po sa ating minamahal na Pastor, Well-Distradal Meda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa atin pong mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa nating beloved ordained preacher, Bobwinier, kay Sister Vines, sa ating mga elders at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati po ng magandang hapon po mga minamahal sa inyo Amen. lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus na kaloob niya po sa akin sa oras na ito para papurihan, luwalhatiin ko nga mahal na Panginoon sapagkat hindi po, ako po talagang grabe po yung pasasalamat sa mahal na Panginoong Jesus, sa comfort na ibinibigay niya po sa akin mga minamahal sapagkat Amen. ang akin pong
ang aking pong kuya ay nagpahinga na, kinuha na ng mahal na Panginoon sa karamdamang cancer, mga minamahal. 4 days ago, mga minamahal. At tunay na grabe po, mga minamahal, ang mag-comfort ang mahal na Panginoon sapagkat kung wala po tayo sa mahal na Panginoon, talagang napakasakit, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kay buti po niya, kami po, mga minamahal, ng aking mga kapatid ay talagang nandun yung pasasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat bago po na lagutan ng hininga ang aking kuya, nasa States po siya, mga minamahal. Na video call na lamang po kami, mga minamahal. Akin pong pinatanggap ang aking kuya sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus at Lord. nakatanggap po siya sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise Nakapagsisi, the Lord. mga minamahal. Kaya't alam ko, pinagpahinga na siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't salamat sa mahal na Panginoon. Ako po'y talagang way back 2005, sa mga hindi pa po nakakaalam ng aking patotoo, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan ng aking kasambahay, mga minamahal. At tunay nga na wala po siyang sawang magbigay ng mga, mag-share ng mga kabutihan ng mahal na Panginoong Jesus. At paulit-ulit, mga minamahal, yung kanyang pag-share sa akin, mga minamahal. Ngunit talagang hindi ko po pinakikinggan, mga minamahal, sapagkat napakatigas pa po ng aking puso, mga minamahal, during those years. At tunay na ang aming kahirapan, mga minamahal, yun ang naging daan para ako'y makakilala sa mahal na Panginoon, sapagkat grabe pong aming pagkakautang, mga minamahal. Ako po'y bankrupt sa aming negosyo, sapagkat tunay na hindi kalooban ng mahal na Panginoong Jesus. Tunay na wala pa pong 6 months. Kami po'y nagkautang-utang, mga minamahal, sa mga Bombay, mga minamahal. At nakita ng aking kasambahay. At tunay na grabe po nagtatago pang yung abang lingkod sa lamesa, mga minamahal, dahil sa kahihiyan, mga minamahal. Ngunit sabi niya, ate, dumalo ka sa aming gawain. 1 linggo yun, mga minamahal. Sa kakukulit niya sa akin, once, mga minamahal, pinakinggan ko at ako'y umupo, mga minamahal. At ang sabi niya, ate, dumalo ka sa aming gawain sapagkat doon ang Diyos ay nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Ang iyong mga utang ay babayaran ng mahal na Panginoon sapagkat meron kaming kapatid, ganyan, maraming utang, 50,000, binayaran ng mahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Pinagaling sa kanyang karamdaman at tunay na grabing pinagpala ng mahal na Panginoon. Ako po'y talagang namangha, mga minamahal, sa kanyang patotoo, mga minamahal. At ang sabi ko, Aber, sa Sunday, sasama ako sa inyong banal na gawain. At tunay na ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, sinabi na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord. Ako po'y nakinig at aking pong sinundan ang programang, ang sinasabi ng mga manggagawa sa banal na ubasan, mga minamahal, dahil lahat na lang ay aking ginawa. May feasibility studies kami sapagkat ang abang lingkod ay graduate po ng business course, mga minamahal, at mayroon po kaming puhunan. Ngunit bankrupt po kami, ngunit aking narinig, mga minamahal, yung formulang yan, aking sinundan na ang susi ng pagpapalay, ang susi daw ng pagpapalay, pagbibigay. Ako po'y nagbigay, mga minamahal, mula hanggang sa maliit, hanggang sa lumaki, mga minamahal. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ang nagabay sa amin at binayaran, nakaraos po kami, nakapag-aral ng aking mga anak, mga minamahal, at Praise pinagpala the po Lord. kaming Hallelujah. lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hindi lamang po isang negosyo, mga minamahal, ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Marami pong business, mga minamahal, ang Thank you so binibigay much, ng mahal na Jesus. Panginoon, na opportunities. Kaya sino po, mga minamahal, ang gagawang yan, mga minamahal? Ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Kaya tayo po'y magpatuloy, mga minamahal, magtapat sa pagbibigay ng aming mga utang binayaran ng mahal na Panginoon. At ang talagang pinakamabigat noon, mga minamahal, yung nung lockdown, mga minamahal. At sabi ko, hindi po kami natakot sapagkat kilala na namin ang mahal na Panginoon. At ang sabi ko, this time, hindi naman kami, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon, maski nagsara na yung ating mga
mga business, mga minamahal, dahil nasa events po kami. Close po lahat yon, aming rentals ay napakalalaki mga minamahal, aming pong mga bayarin sa aming mga empleyado, mga minamahal. Grabe. At kami rin nagre-refund mga minamahal. Talagang wala na po kaming mai-refund mga minamahal. Hanggang sa meron na lamang po kaming 10,000 pesos mga minamahal. Ang sabi namin, pinag-aralan namin kung anong aming gagawin mga minamahal. Dahil kung ipag-grocery namin yon mga minamahal, mga 2 years pa daw yung pandemic mga minamahal. At paano po kami mabubuhay? Ngunit kami po'y dumalo mga minamahal ng aking beloved son. Talagang hinaharang po kami mga minamahal. Ngunit kay buti po talaga ng Diyos mga minamahal. Amen. Binigyan Praise kami the ng Lord. wisdom ng mahal na Panginoon. At tunay na kami po'y nagtapat maski ganun na lamang po kaliit mga minamahal. At tunay na ang Diyos ay buhay at totoo sapagkat Amen. sa Praise the Lord. 10,000 na puhunan mga minamahal ay talagang grabe mga minamahal. Magbibigay ka pa ng tithes mo mga minamahal and offerings. Tunay na hallelujah, pinalago, pinagpala ito ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Tunay na sa 2 years na yon mga minamahal, 1 year na yon. Talagang grabe po, nakabili po kami ng brand new car ulit ng ating pinakamamahal na Panginoon Thank you Jesus. so much, Nakapagpundar Jesus. po ng mga anong facilities at bahay at lupa ang aking beloved son at ako din mga minamahal. Pinagpala din ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya nakabalik po kami sa aming business nung natapos na yung pandemic mga minamahal. Tunay na pinagpala po ito talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at patuloy And na praise the Lord. nandyan ang mahal na Panginoon para maggabay, patnubay po sa aming lahat mga minamahal, sa aming pong lakad mga minamahal, din hindi lamang po talaga ang mga financial na bagay na yan ay bonus na lang mga minamahal, ngunit ang ating asamin ay ang ating pong makapili nga ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal, dahil last July 8 po talaga mga minamahal, ako'y talagang pinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ang salitang hallelujah, praise the Lord mga minamahal, tunay na makapangyarihan mga minamahal. Amen. Dahil Praise the ako Lord. po mga minamahal ay talagang nasa gitna ng kaming lahat ay nasa gitna po ng panganib mga minamahal, dahil magkakasunog po mga minamahal, dahil yung pong aming cord spalter ay talaga na-touch yung drapes at tunay na mabilis pong lumiyab. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung ceiling na yan kailangan pa po ng hagdan para ikabit namin mga minamahal. Ngunit sa kahimalang kapamaraanan ng mahal na Panginoon, may isang ginamit para makuha niya yung drapes na yun, at instead na kumalat po, sinabayan ko ng hallelujah in Jesus name. Hindi ko na masabi yung mamatay ka, apoy, talaga grabe na mga minamahal. Talagang tunay, instant, pinatay ito na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kahit ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at totoo talaga Amen. mga minamahal. Tunay na kay buti po talaga ng ating Diyos mga minamahal Amen. sa aming buhay mga minamahal. Grabe po mga minamahal na nandyan, dumaan po talaga kami ng trials, ngunit hindi po talaga kami mga minamahal nagreklamo sa mahal na Panginoong Jesus. Maski dumating po yung hirap mga minamahal, nandyan na hindi po talaga tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating mahal na Panginoong Jesus sa pagtugon niya sa aking prayer mga minamahal. Ngunit bonus na nga lamang yan mga minamahal, dahil nung bata pa po ako, dream ko nang makapunta ng US talaga mga minamahal. Ngunit hindi ko alam kung paano, dahil talagang sabi nila mahirap. Ako po'y nag-apply nga po ng US visa mga minamahal, at yung abang lingkod ay na-aproba ng multiple visa. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Isang blessings mga minamahal na hindi ko na po yun hinihingi noon mga minamahal, at tinigilan ko na yung pag-pray doon. Ngunit talaga in right time, pag ibibigay ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang grabe pong magpala talagang ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Salamat po, O Lord God. Salamat sa patuloy na pagpapala, biyaya sa aming physical na pangangatawan. Kami po ay iniingatan ng mahal na Panginoon mga minamahal, kaya hanggang dito na lamang po. Ang nais kong pasalamatan ng physical,
material at higit sa espiritual, ang pinakamataas na papuri, pagdadakilat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Pele Evangelist sa kanyang pinagpala at buhay na patuloy. Amen. Before the foundation of the earth, mga minamahal, bago palikhain ang sanlibutan, pinili na tayo ng ating dakilang Diyos. Kaya sa oras na dumating yung timetable ng ating dakilang Diyos, gaano man katigas yung ating mga puso sa ayaw at sa gusto natin, pag tinawag tayo ng ating dakilang Diyos, maglilingkod at maglilingkod tayo sa Kanya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo mga tinawag, pinili, mga minamahal, tayo pinagpala. Bakit mga minamahal? Hindi lahat ibinibigay ang ganitong pribileyo, mga minamahal. Amen? Kundi sa ating mga pinagpala lamang ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y tumayo, ating awitan natin dakilang Diyos. Amen? Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong samahan po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord.
powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating mga beloved youth and singers choir. Amen. Tayo lamang po ay patuloy na magsikap, mga minamahal. Amen. Upang hindi po masayang, mga minamahal, yung ating pong mga sakripisyo. Amen. Yung ating pong shampoo. Amen. Yung ating pong mga conditioner, yung ating mga pabango, yung mga sabon na ating ginamit, yung pamasahe natin, mga minamahal. Amen. Kailangan tayo magsikap upang tayo po, mga minamahal, ay makadama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung di tayo magsisikap, mga minamahal, di natin maramdaman, uuwi tayo, lulugo-lugo tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan, mga minamahal, pag sumigaw tayo talagang malakas upang tumakas yung mga panlulumo, panghihina, panlulupaypay. Nasa ating tabi lang yan, mga minamahal. Yung iba, nakalambitin dyan sa ating pong mga mata, taluka. Mamaya, pag hindi tayo pumalakpak, mga minamahal, mamaya tulog na tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo, ating pong ibinibigay buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Amaro at sundan po ng ating pong beloved sister Emelda Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen! Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeda. At ganun din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina Comod Almeda. Sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier. At sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa inyo po, mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise Glory the to God po. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil ito pong portion na ito, mga minamahal, dati-rati ay talagang hit na hit ko ito, mga minamahal. Alam niyo po, dati-rati ayaw ko pong magsuot ng puti. Dati-rati, mga minamahal, pag-araw ng linggo, ang dami kong ginagawa sa umaga para, hallelujah, yung oras makonsyo, mga minamahal, at para tanghaliin kami na aking beloved wife para pupunta dito sa ating banal na gawain. Dahil iniiwasan ko ito, mga minamahal. Gusto ko makarating dito, alas 12 na ng tanghali, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, sa kaiiwas ko, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos ay may kaparaanan, hallelujah. Amen. Kung sa akin, hallelujah, imposible, sa Diyos wala imposible, mga minamahal. Hallelujah, glory to God. Sariwayan ko lamang, mga minamahal, year 2000, nung masib ako sa banal na gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah, nandyan yung aking pagkasib dito, mga minamahal. Nagpapretain lang ako, mga minamahal, dahil naiiwan ako sa aming bahay. Nakukonsensya na ako, mga minamahal, dahil ang aking beloved wife, ang aking beloved son,
mga labawan sa aking beloved wife, sila po ay dadalo dito sa ating banal na gawain. Ngunit, hallelujah, patuloy akong sinisira ng aking beloved wife na ang sabi ko noon, hallelujah, pare-parehas lang yan. Dahil nung nag-aral ako sa dako ng Davao City, ay hallelujah, naging member din ako ng Trinitarian, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, walang sawa po yung aking beloved wife. Pinahunlakan ko po, mga minamahal. Hallelujah, sumama ako sa ating bandang gawain, diyan pa sa dako pa ng Lukban, mga minamahal. At hallelujah, kakaiba po ang gawain ito, mga minamahal, dahil sa katigasan na aking puso. Bakit, hallelujah, nung nasa pintuan pa lang, nandyan yung mga nakaputi ng mga adult choir na sumasalubong. Hallelujah, binabati ako ng praise the Lord. Ngunit, hallelujah, di ko maiwasan na tumulong yung aking luha, mga minamahal. Tago-tago ko po ito, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi ko talaga matago, mga minamahal. Talagang tumutulo yung luha na ibang klaseng luha, mga minamahal. Mainit yung, hallelujah, pag tumutulo yung luha, mga minamahal, dumadaloy dito sa aking pisngi. Hindi nagtagal, mga minamahal, kami po ay umuwi sa dako ng Mindanao, sa aming lugar, mga minamahal. Hallelujah, kasama ko po ang aking magina. Maliit pa yung aking beloved son noon, mga minamahal. At kami po ay pinagpala ng jeep na pampasada, mga minamahal. At sa aking ginagawa doon, mga minamahal, hallelujah, ginawa kong second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Naaaliw na ako, mga minamahal, hallelujah, sa pamamasada. Ngunit, hallelujah, sa aking ginagawa, naawa ako sa mga bata na madadaanan ko, mga minamahal, dahil sa haba ng biyahe, mga minamahal, na 78 kilometer, mga minamahal, yung mga bata na madadaanan ko sa umaga, maliliit man yung malalaki na naglalakad, talagang hinihintuan ko, pinapasakay ko, mga minamahal. Kaya, ang buong akala ko, nalulugod na sa akin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, patuloy na yun ang aking ginagawa, mga minamahal, hanggang sa darating yung overnight, mga minamahal, huli na akong darating, hallelujah. Ngunit sa pagod ko, mga minamahal, nakakatulog pa ako. At kinabukasan, kung ako naman ang first trip sa rotation namin, mga minamahal, maaga pa akong aalis sa ating banal na gawain. Ganon ang aking ginagawa, mga minamahal. Ngunit dumating yung paalala sa akin, hallelujah, isang araw, hallelujah, isinakay ko yung bata, mga minamahal, mga bata. Hallelujah, sa hindi ko po inaasahan, mga minamahal, na hallelujah, dahil tinitingnan ko po sa passenger mirror, nandoon yung dalawang bata, hallelujah, sa magkabilang dulo ng aming upuan, dahil ang aming jeep doon ay mayroong top load at mayroong carrier doon sa likuran para kargahan ng mga bagahe, mga minamahal. Nalingat lang ako, mga minamahal, ng segundo, hallelujah, sumigaw yung isang bata na tigil daw ako dahil nahulog si Dudong. Kaya nung paghinto ko, nakita ko sa side mirror ng aking jeep, mga minamahal, nandoon yung bata, hallelujah, nakadapa at hallelujah, naliligo na po sa sarili niyang dugo, mga minamahal. Kaya katabi ko yung aking beloved Kuya Salaman at habang inaatrasan namin yung papalapitan yung bata, mga minamahal, para ikarga sa jeep, ang sabi na aking kuya, akin na yung manubila dahil ang gusto niya na sagasaan na lang namin yung bata para minsanan ang gastos dahil kung mapunta sa ospital, baka, hallelujah, maraming, hallelujah, nabasag o nabalay sa kanyang mga parte sa kanyang katawan. Kaya sabi ko, hindi, kung ano man ang, hallelujah, parusa kailangan na aking, hallelujah, harapin yan. Kaya sa madalit sabi, kinarga yung bata, mga minamahal, sa jeep, mga minamahal, na para pong baboy na, hallelujah, hinawakan nila sa magkabilang paa, magkabilang kamay, at hallelujah, binagsak doon sa flooring na aking jeep. Habang tumatakbo, hallelujah, yung jeep, hallelujah, dahil ihatid namin sa emergency hospital, hallelujah, alam niyo po, 38 kilometers yun, mga minamahal, at sabi nung nasa aking likuran, talagang namatay na yung bata. Kaya hindi ko pinakinggan yun, mga minamahal, dahil naghalo yung aking nervyos at kaba, mga minamahal, dahil buhay yung nawala. Kaya sa madalit sabi, pagdating namin doon sa hospital, sa emergency hospital, mga minamahal, nung dinala doon sa emergency room, mga minamahal, nung sinuri sa doktor at mga nurses, ang masakit, hallelujah, dahil dineclare po na dead on arrival yung bata, mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor, pumunta ka sa police station para ipablatter mo at pagkatapos,
bumalik ka dito at medyo distansya pa yung police station, mga minamahal, sa emergency hospital. Kasama ko yung aking kuya sa laman. Kami ay pumunta sa pulis para ipablatter yung nangyari. At pagkatapos ko pong may salaysay, mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung mga pangyayari, sabi ng pulis, bumalik ka doon sa hospital para ihatid mo na yung bata sa baryo. Ngunit ang sabi ko sa chief of police, Chief, ipasok mo na ako dyan sa kulungan. Sabi niya, bakit papasok? Kasi nung maghatid nung bangkay nung bata doon sa baryo. Ang sabi ko, Chief, baka anong gagawin sa akin doon? Baka barilin ako, baka itakin nila ako doon o panain nila ako. Hindi, sabi niya, kailangan ihatid mo. Hindi ka namin ipasok dyan sa kulungan dahil sumuko ka nangangakusa. So sa madalit sabi, pumunta kami sa aming bahay. Hallelujah, dinahanan ko aking beloved wife, sinabi ko ang pangyayari. Walang magawa kundi umiyak, mga minamahal. At pagkatapos namin mag-usap, sumakay kami ng jeep papunta sa emergency hospital. Kasama ko aking beloved kuya. At pagbaba namin sa jeep, hallelujah, nakita ko yung aking jeep na nakaparada doon sa labas ng emergency hospital, mga minamahal, na nandoon na yung bata nakabalot ng kumot. Hallelujah. Doon yung nararamdaman ko na hindi ko na paliwanag, mga minamahal. Yung aking kuya, dumiretso sa aking jeep, mga minamahal, paikot-ikot na pailing-iling, mga minamahal. Samantala ako, dumiretso ako sa CR ng emergency hospital, mga minamahal. Hallelujah. At doon, hallelujah, sumamo ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, ano man ang pagkukulang ko sa iyo, patawarin mo ako. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. So, nang panalangin na aming mahal na pastor, Will Estrada Almeida, maghimala po kayo, mahal na Panginoon, hallelujah. Ibalik niyo po yung buhay sa bata, hallelujah. Dahil grabe na po ang aking nararamdamang kaba, hallelujah. Habang ihatid ko yung bangkay ng bata na yun doon sa, hallelujah, kaninang mga magulang. At pagkatapos ko pong magsusumamo, mga minamahal, doon sa CR ng emergency hospital, hallelujah, pagpunta ko po sa aking jeep, hallelujah, nandoon yung bata nakabalot ng kumot, mga minamahal. At bago ko po pihitin ang ignisyon sa aking jeep na pinapasada, mga minamahal, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sumigaw po ang bata ng tubig! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord! Dati-rati inaayawan ko ito, mga minamahal, ang tumayo dito sa iyong banal na harapan, sa banal na pulpito na to. Hit na hit ko ito, mga minamahal, dati. Ngunit, hallelujah, kung saan ka umayaw, hallelujah, nandyan ginagawang ka ng patotoo sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Glory to God lamang po, mga minamahal, at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, noong March, hallelujah, 2020, hallelujah, March 5, ako dumating galing sa ibang bansa, mga minamahal, na hindi po nagtagal noon na nagkaroon na po ng lockdown, mga minamahal. At hallelujah, sa hindi ko po inaasahan, hallelujah, nakita na aking beloved wife at beloved son, at mga labos na aking beloved wife na malakas po akong kumain, mga minamahal. Ngunit mabilis po grabe po ang pagbagsak sa aking pisikal na pangangatawan. Kaya, ang sabi na aking beloved wife, hallelujah, check up ako sa doktor kung anong pakiramdam ko. Ang sabi ko naman ay okay lamang naman ako. Kaya, hallelujah, pinilit na ako na aking beloved wife. Ang sabi niya, kailangan ma-check up ka. Kaya, sinamahan ko na aking beloved wife, mga minamahal, dahil may lakad sana kami papuntang Dagupan noon, ngunit wala kaming jeep na masakyan. So, pumunta na lang kami sa ospital. At doon, hallelujah, nilaboratory yung dugo ko, mga minamahal, at urine. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nag-positive 3 na pala ako sa diabetes, mga minamahal. Kaya useless yung aking pagkain. Hallelujah, dahil dinidischarge lamang, mga minamahal. Hallelujah. Kaya grabe po ang pamamayat ko nung panahon na yun, mga minamahal. At sabi sa akin ng doktor, kailangan magpa-confine ako. Ngunit, hallelujah, sabi ko, Dok, hindi ako magpa-confine dahil papunta kami dito, naglalakad nga. Sabi niya, kailangan kuya, magpa-confine ka na dahil malubha na yung karamdaman mo. Positive 3 ka na sa diabetes. Hallelujah, hindi talaga ako nagpa-confine, mga minamahal. So pinapirma ako ng waiver at sa madalit sabi, pagdating namin, aking beloved wife sa aming bahay, tumawag kami dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher at ikinuwento ko nga sa kanya, mga minamahal, ang pangyayari. Kaya sabi na ating beloved OP,
ayaw na ako ng 5 days, ngunit hindi ko po makayang mag-absolute ng 5 days, mga minamahal, dahil kaya sa aking isip, ngunit sa aking pisikal na pangatawan, hindi ko kaya, mga minamahal. Kaya, hallelujah, magbe-birthday ako noon. Ang aking panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na mahal na Panginoon, hallelujah, patawarin mo ako sa lahat na aking mga kasalanan sa iyo, mga mahal na Panginoon. At now, mahal na Panginoon, sa aking kaarawan, ay regalo mo sa akin yung aking kagalingan. Habang patuloy na binabak up prayer ako dito, mga minamahal, nandyan din yung pagsisikap namin, hallelujah, hallelujah, sa aming tahanan, hallelujah, glory to God. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pagbalik ko sa hospital, mga minamahal, para po, hallelujah, magpa-general laboratory at lumabas po sa aking laboratory, ay naging normal na po ang aking blood sugar. Glory to God, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po, nung panahon na yon, lumabo na po yung aking paningin. Kaya dali-dali akong pinasukatan ng salamin na aking beloved wife. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung salamin kong yun, hindi ko po nagagamit, mga minamahal, dahil ibinalik po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung liwanag na aking paningin. Glory to God, purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung COVID, mga minamahal, na hindi rin ako naka-exempted, na halos, hallelujah, akala ko katapusan ko na, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, doon sa aming barangay Balaya na yan, mga minamahal. Ako po ang panglima na tinamaan ng grabing karamdaman na yun, mga minamahal. Dihado ako dahil wala akong sapat na pinansyal. Yung aking mga kasamahan na 4, mayroon pong mga loved ones na nandun po sa dako ng Amerika. Kaya mayroon silang pinansyal na panggastos sa ospital, mga minamahal. Ngunit hindi po umubra yung pinansyal, kahit gaano pa karami yung pinansyal, talagang, hallelujah, binawi pa rin yung kanilang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Ako na naging isang membro ng Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Hallelujah. Sa tulong at habang na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung pangsiyam kong gabi sa aming tahanan, hallelujah, na isinuko ko na yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nung ako'y doon na lumipat, paghiga sa aming, hallelujah, sala, mga minamahal, hallelujah, nandyan, iyak ng iyak yung aking beloved wife, hallelujah. Habang umiyak siya, sabi ko, kung ano man ang mangyari sa akin, tanggapin nyo na. Dahil yung aking beloved son, hindi rin makauwi, dahil hallelujah, quarantine din, mga minamahal. Yung mga loved ones din aking ang beloved wife, hindi rin makakalapit sa amin, mga minamahal. Kaya kaming dalawa lang na aking beloved wife, mga minamahal. Kung may ipapabili man, hallelujah, yan dyan tinatawag sa cellphone, mga minamahal, para makabili ang aking mga beloved loved ones na aking beloved wife, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung pangsiyam na gabi ko, hallelujah, na habol-habol ko na po yung aking hininga habang inaalalayan ako na aking beloved wife, pagbaba sa aming hagdanan, hallelujah, dahil mahinang-mahina ako, payat na po ako, mga minamahal, ng panahon na yun, hallelujah. Ang sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, kung kukunin mo na aking hiram na buhay, ito po ay pasalamatan ko, hallelujah, para matapos na butong paghihirap ko sa paghinga. Hallelujah. Habang, hallelujah, mahina ako, mga minamahal, ako po ay, hallelujah, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang inaawit ko yung walang hanggang pasasalamat na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Habang nakapikit yung aking mata, mayroon akong nakitang napakaliwanag, mga minamahal, na kasing laki ng itlog ng manok, mga minamahal, na kung saan papaling yung aking ulo, nandoon din papaling yung liwanag na yun, mga minamahal. At hallelujah, sa hindi ko po namamalayan, mga minamahal, pinatulog ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa kinabukasan, alas 5 ng umaga, hallelujah, ako po'y ginising na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hanggang ngayon, hallelujah, ako'y kinahabagan niya at kasama niyo pang, hallelujah, purihin siya, luwalhatiin, hallelujah, sa kanyang banal na pananambahan. At pinapasalamatan ko po, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, higit sa lahat ng pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus. Lord! Praise the Lord! Hallelujah!
Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating pong beloved brother June na marot sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Ito po mga minamahal ay may aral po tayong napulot mga minamahal. Ano po yung aral na napulot natin? Sabi natin beloved kapatid, naging priority niya ang trabaho. Amen. Kailangan mga minamahal sa bawat oras mga minamahal, habang tayo ay nabubuhay mga minamahal, wala tayong ibang priority kundi ang maglingkod sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen. Yan po yung priority natin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sa oras ng kagipitan, sa oras ng kabagabagan, gaya ng naranasan ng ating pong beloved kapatid. Amen. Na-aksidente yung bata, na-aksidente ng kanyang jeep, nahulog, mga minamahal, namatay. Sinong tinawagan niya, mga minamahal? May naitulong ba ang doktor? May naitulong bang pulis, mga minamahal? Alam niyo po, kapag dinala niya yung bata doon sa magulang, maaaring kung anong mangyari sa kanya, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen. Makita mo yung anak, kahit tayo, mga minamahal, dinala yung anak natin, patay na. Ano kaya mong magagawa doon sa gumawa ng bagay na yan sa ating anak, mga minamahal? Amen. Subalit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Sa oras na tayo magsisi, magpakumbaba sa kanyang banal na harapan, mga minamahal. Kaya ating beloved kapatid, sabi niya, mga minamahal, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, sa lahat ng aking mga pagkukulang. Amen. Kaya yung bata, mga minamahal, sa unang dalangin na ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, muling ibinalik yung kanyang buhay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan priority, mga minamahal. Kailangan dumalo tayo Merkules, Biyernes, Linggo. Amen. At pag nandito po sa gawain ng mahal na Panginoon, kailangan maging active po tayo. Laging attentive, mga minamahal. Amen. Pag sinabing palakpakan ng mahal na Panginoon, pumalakpak agad, mga minamahal. Kapag nakapuntos ang ating dakilang Diyos, kailangan iwagayway yung kamay. Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Yan po, mga minamahal, yung atin pong kailangan gawin, mga minamahal. Amen. Kung meron man tayo lahat dito, mga minamahal, lahat tayo may mga pinagdaraanan. Amen. Lalong-lalo na yung mga may mabibigat na pinagdaraanan. Kailangan mas lalo tayo magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po tuloy-tuloy mga minamahal sa ating buwag kikinig na pinagpala at buhay na patutuo. At narito na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating pong beloved sister Imelda Bigaong. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, ay para lamang po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Amen. Praise the Po Lord. ay bumabati at dobling paggalang sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kurin po ay bumabati sa ating beloved na manggagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nir, at sa kanyang anak. At sa ating mga beloved elders, sa inyo mga beloved na kapatiran, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dahil natagpuan namin ang gawain ito na ang gawain ito ay nag-aayos ng buhay, nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Amen. Hallelujah. Dahil ang aming buhay noon, nung di pa kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay napakagulo. Dahilan sa ang aking beloved husband ay grabing manginginom ng alak. Napakagulo ng aming buhay. Ngunit natagpuan namin ang gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aming buhay ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang panginom ng alak ng aking beloved husband ay inalis ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maging sa aming mga karamdaman, kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siguro buon kami sa utang ngayon. Dahil dati-rati po, ako po ay may karamdaman na may bukol sa magkabilang breast. At ang sabi ng doktor, uoperahan ako, tanggalin daw ang aking
kabilang breast. Dahil ito po ay malala na po. May lumalabas na po na nana. Nung una po tubig, dugo. At nung medyo tumatagal po ay nagiging nana na po. At hindi po ako makakilos. Napakasakit ang aking likod. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa walang sawang pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at paghingi ng tawad sa Kanya, ako po ay pinagaling ng lubusan ng Amen. ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa, grabe ang kanyang allergy sa katawan. Buong katawan po niya ay may allergy at matinding tinamaan yung kanyang kamay at saka paa. Puro nana po yan ang mga daliri niya na hindi siya makasulat. At halos 1 buwan na po siyang hindi nakakapasok sa school noon. Dahil hindi siya makasulat, sinusubuan na po namin yan siya. At maging sa kanyang paa, tinubuan siya ng sugat sa talampakan na dahilan hindi siya makalakad. At kami po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, grabe rin ang kanyang hika. Pag inaatake po yan, nangingitim ang kanyang mga kuko, ang kanyang bibig, at paunti-unti ang kanyang hininga. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang mabautismuhan din po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin pa daw available na doktor noon. Kung hindi ako nagkakamali, 2019 yun. Anniversary natin dito, December po yun. Noong ipinasok namin siya sa ospital. Ngunit, hindi po siya naoperahan. Ilang taon na po ang nakalipas na hindi na po siya inaatake sa kanyang sakit. At siya din po ay gradual na pinapagaling ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na panganay po, siya po ay nabundol ng jeep. Mumotor po siya, papasok sa kanyang trabaho. Ang pinakita sa akin na picture na kandusay po siya sa kalsada na hindi gumagalaw. Grabe ang aming panalangin na buhayin mo ang aming anak. Dahil napakalayo namin, nandun siya sa Manila, na hindi gustuin mo siyang puntahan, hindi mo agad mapupuntahan dahil nga malayo po, kundi ang ginawa lang namin po ay nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi siya mapapahamak sa kanyang pagkakadisgrasya. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung dinala po siya sa ospital, in-x-ray po siya, at siya po ay walang fracture sa buong katawan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon sa ospital na una na dinala po siya, malaki na ang bill doon at saka dinala po din ulit siya sa orthopedic. Napakalaking bill na rin niya na aming babayaran. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nising ko, wala kaming binayaran. Binayaran niya ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng pagpapala, biyaya at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Imelda Bigaong. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung ang tao'y maglingkod sa ating dakilang Diyos, pakikinabangan niya ito, mga minamahal. Amen. Hindi ang Diyos ang makikinabang, mga minamahal, kapag tayo naglingkod, kundi tayo mismo sa ating mga sarili, maging yung ating mga mahal sa buhay, makikinabang sa pagpapala na ibibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Pinatuto ng ating beloved kapatid, lahat sila, membro ng pamilya, pinaghimalaan ng ating pinakamamalaking Jesus, cancer sa breast, amen, mga gallstone, mga bato sa abdo, galis sa buong katawan,
asma, yung kanyang panganay na bundol, mga minamahal. Amen? Nung binundol, in x-ray, walang galos, walang bali, walang pilay, walang diferensya. Mga minamahal. Amen? Walang fracture, mga minamahal. At ang himala pa ba, mga minamahal? Amen? Paglabas sa ospital, libre, walang binayaran. Binayaran ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa ating pong mga beloved viewers, maglingkod po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Amen? Kung nais pa po natin makarinig ng mga maraming himala, patutuo, dumalo po tayo ng Biyernes sapagkat mahabang oras na yan at maraming patutuo tayong mapapakinggan. At dito po nagtatapos yung ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ating pong ibinibigay mga minamahal sa ating pong mga pinagpala mga awit ang pagkakataon, amen, para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamalapang Diyos. Atin po silang samahan, mga minamahal, amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, now reach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.